Welcome back mga ka-studio to another video for today's episode po. Kasama ko si Sax Hi! at si Mrs. Hello po. So kakain kami ngayon ng Mang Inasal Family Pista Bandol. Yes. Sobrang dami po. Ang So, sarap na kumain. Ang sarap kasi nitong Java rice ipamari sa kanilang mga inasal. So tara, hindi natin patatagalin to. Pray muna kami bago start kumain. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. Amen. Thank you, Lord. So ito po ay hapunan namin mga ka-studio. Kasi kuha na ngayon, 5:30. Oops, name nanap. Okay. Kain na tayo. Kain na tayo. Kaya tayo. Dito tayo. Tagsa tayo. Ako ka na, imo na. Kani. Ako ka na, imo. Giguha. Mm. Wow. Imo mang. Wow, sobrang laki nito. Oh. Kain po. Picho. Yung rice mang. Oo. Ganda, kumutol na nagawa. Sure. Kalisod na ang binagawa. Ito. Kami ito. Ang sarap. Sarap din. Kain tayo mga ka-studio. Huwag mo na. Mm. Tira na eh. Merong chili oil. Ikaw mang. Bigyan mo. Tira ka. Yes. Your rice is so orange. This is Java rice. Kain po tayo. Sarap. Dami, ano? Gusto ko yung Java rice na pag mayroong chili oil. Mm. Ang dami, oh. Paborito. Wings. Ang paborito. Kain po. Meron din po kami ditong sabaw. Ang sabaw din mo na. Mm. Lingkop ka. Init po ba? Asim. Oo. Inay lang. Mm. Sabaw sa sinigang. Inay lang ha? Malapit na matapos yung pasukan ng sago. Klase ba? Mm. Mag-grade 4 na start, malaki na. Dami? Naanagita ulit tawo pang. Mm. Ulit tawo na kami? Ang sarap ng sinigang nila. Mapagar na. Come on, ito kong rice. Ito nga, eh. Sakto na pa. Nakuha na lang eh. Wala na. Paano? Mm. Ano naman na kada? Thank you. Yeah. Ako lang. Nanam ko. Mm. Alam mo, ako lang na. Mga ng tambok? Sarap nga, puna namin. Naitambok ako. Pwede kuha ko na. Mayroong maliit na wings. Ay, dili dara dahil ang maliit. Ano dahil? Yan, limpyo na. Balik natin.
Meron ba silang kuan doon pa? Hindi Java rice? Wala. Hindi ko alam. Tanong natin kay Kuan, Mang Inasal. Excuse me po. Can I have the wings? Sure. Ani? More wings for you. Thank you. So yummy. 잠깐만, 내가 더 먹니? Ano na? Simpleng kainan na po ito mga studio. Oo. Ako nang i-mix ang kuan pa. Ang dami ng kuan, oh. Palabok. Sarap nito. Nag-crave kami ng inasal. Sana merong only Java rice. Oo nga, no? Pero sa palagay ko parang wala pa. Parang lugi siguro kung mag-only Java rice. Ay, nahulog. Okay na to. Akin mo. Itlog? Kain ka na itlog? Oo. Sisig man. Sige. Di ka ni? Pare sa kuan, nagkuha rin ako pang Ano ang rice mo? lagi. Ito na lang ay kuan. Nahulot na. Yan. Ang hirap niya ikuan, i-mix. Bigyan kita. Bayan mo. Oh, ako na lang. Yeah. Pinoy, favorite sila. Ha? Mang Inasal ba? Mahilig kasi mga tao sa rice. Ang siyam ka na, okay ka na? Napay kuan din hinak. Kanang bitawagan ni. Egg. Gusto mo pa? Hindi. Iyan mo na. Akin na yung kuan mo, be. Ito, babaro ako ha. Hindi ka naman nagamit ng kutsara. Kain tayo ng palabok. Ikaw, be? Hindi. Takot kang tumambok. Handlog siyang tambok. Hindi siyang kau palabok. Joke pala yun pa? Hindi. Totoo kasi. Hindi pa. Thank you. Yan na. Oh my God, naman lang.
Simple ng tanay mo. Kaligo na ito, sinigang. Umi mo? Baru ako ng kuan pa. Luwag. Luwag. Umi? Ya. Nagkuha ko sisig. Ikaw, palabok. Pari sa kuan. Nahulog mo yung kuan. Labo ko no. Kanila utsara. Excuse me. Busog na sa. May tambok pa doon. Salamat. Bakit gusto mo ng taba ng kuan guys kapag barbecue? Taba yung gusto niya pag barbecue no? Kasi, masarap. Masarap naman itong kuan. Best part yung taba. Sa barbecue. Wala siya kanon no? Busog naman yan. Malabo. Bakit no? Sarap kumain pag marami no? Kung sabay-sabay. Yan, tapos na ako. Careful lang. Sarap po. Sa'yo, be. Thank you. Imong kuan ko bisak yung sinigang. Kunti lang mo. Bait sa. Sa'yo, be. Kunti lang din, ha? Excuse me po. Yan. Cheers tayo, cheers. Cheers tayo no? Cheers. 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 Cheers! Yan. Sarap. Panalo. Maraming salamat mga studio sa pagsuporta sa aming channel po. Simpleng kainan lang po ito. Maraming salamat po sa panonood palagi sa amin po. Opo.